And ka English oh. Oh. Na. Bala. Ngayon guys ay magtatabukod tayo ulit. Ito yung part 2 ng yung video natin. Ayun Hindi mo mabuy-buy ata vlog mo ta. sisimulan na tayong manlambat. Ag-search sak di Riddick Adventure ka ni Vin Diesel mo tirumar. Saan mo maadi mait? Amin nga pelikula ni Vin Diesel Ito yung kasamahan natin mga ka-English. Sina Riddick's Vlog. Ay, no. Riddick Adventure. Yan yung channel nila. Pakisuportahan. Pakisuportahan naman mga ka-English ha. Dapat pala dito. Dahan-dahan tayo dito. Dahan-dahan lang. Na. Gado sit-sit na. Ang daming sit ng kawayan. Natin maray. Jug. Upo na yan binatok na. Oh, meron. Meron tayong huli mga ka-English. Video katamtaman to. Ay, ciao. Ayan na siya. Uli. Ang lagay. Meron tam. Munag. Yan aw. Doon na lang, tatapos mo na lang. Ilagay mo na lang dyan. Pito. Pito ba yaw? Pito? DJI ginamit mo, Chet? Ito? Lubat aja eh. Si English Carabao. No, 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 no. Bala. Pwede daw. Pwede mo na. Ibutom nga ikot na say. Buli na mo. Ano? Musang. Signo gayam. Dalam mo gayam. Dalam ata. Pakita mo ka-English. Ayan. Ang ulang huli. Basibas mo na. Basibas mo. Dua talaga. Ka-English kag si ano? Kabamba.
Tumpaw din ako. Ano ba to? Abadong ko naggamay. Tanggalin mo yung ano, sombrero mo. Taligin mo. Eh, Mabuya na ako manilingling dito. Pagdako tong dako na tilapia ko. Nagkalala? Ha? Nagkal? ito magkikat. Oh, ayun. Uli si Kapanta. Naman. Kapag bibit ako Iti ka man eh. sagat mo. Tura-tura. Iti ka ni Bongs. Hmm. Duwa nga tura-tura, talo. Ha? Ito sa Bongs. Sa kamjay. Ito yung sa ako. Yung bata ba? Sure, panik mga tatoy. Ito guys yung mahirap dito pag makuan talaga. Pag ang tubig ay malalim tapos yung tubig ay malinaw. Talagang masisiputan ka ng tilapia. Ito guys tulungan natin si Bamba Channel. Pakipanood na rin yung video niya at pakisubscribe na rin. Yung mga kondoon, yung content niya, mga isda-isda ganun, tapos mga kain-kain. Na. Tura-tura. Wala mo na. Kunin mo. Wala. Di ba maalam lang ito nagkatanin doon ha? Ayun. No, sumuro mate. Siguro ka Randall base. Patutun ka dyan, Chef. Ito ka ikot mo siya. Napilimutan mo. Nambala ko na nandoon yung mga buweta. Ayan, bumatok si bayaw natin. Bayaw ng lahat. Malaki yata ito, malaki. Kinis na mga tura-tura ta nagriga kang alaan na yan. Da? Nagpagod. Maganda pala. Maganda pala pala mo. Dito natin yung jabutan. Tura-tura na naman. Ano? Isabit pa naman. Nya? Ayun. Nya ko naman. Nga? Tura-tura. Eh? Ang gaban to niya. Gani. Talo. Taluda. Nagataduda man. Malaki yan, malaki. Malaki. Hindi kayo maliit lang. Ano siya lang. Katamtama, no? Ito pa. Kapit pa. Namdak talaga ito nga tura-tura. Ang dumdum mo na. Bastusan. Badak yan, badak na. Hoy. Shoo. Shoo. Hindi, bagod-bagod. What? May bagod-bagod. Butukin mo. Tukin mo pare. Butukin mo pre koy. Nagkatura-turat din eh. Naupin ko ni. Pangato-ato yun. Di tapi karga na ata. Oh, Di bagod sa una. Doon ko na mga English karabaw nga daw ya. Kung one na mo ti pa. Tilapia. And ka English Na. Man karajaw. kasi ingat mo.
naman. Ang ilang gano'n. Balik! Gini? Kasi ada. Uy. Oh, dito lalagyan natin. Dalat na ba ito? Ayan kay Glish. Kuha tayo. One min down. Okay. Ayun. Ibay man. Ito yung pangatlong pakat natin guys. Matumal ngayon kasi yun nga yung the water is clear. Purified ko naman. The water is purified. Ang gandang lumangaw ay. Ayun guys, medyo kuwan ngayon yung madalang yung mga isda kasi yung tubig matumal. Yung kasamahin nating dalawa andun na sila, nauna na sila. Ito lang yung nakuha namin guys. Ayan. Kaya hanggang dito na lang. At huwag kalimutang mag-subscribe, like and share. Bye-bye!